Paano mag-load sa Shop Lifestyle Load ng GCASH? Hi guys, in this video, is-check natin kung ano nga po ba ang meron sa GCASH Lifestyle Load na kung ano po yung content nun. So, explore po natin. Click mo lamang po ang GCASH. So, yan. Once na ikaw ay nakapasok na sa ating GCASH account, dito po natin makikita ang Lifestyle Load. Under po siya ng GCASH Services by Load. Yan po, i-click lamang po natin ng by Load. So, yan. Wait lang po natin. Waiting pa po tayo sa pag-view ng by Load. So, aside po dun sa SIM card na nidownloadan sa mga data, meron po ditong ibang feature ang by load ng GCash. Ito nga po yung sa SIM load, ito yung broadband, ito ang ating didiscuss ang lifestyle load. Ano po ba ang meron sa lifestyle load? So, looking for green credits, calling app, and partners app purchases. Andito po yun. So, i-visit po natin ang Shop Lifestyle. You will be redirected to Lifestyle Load. If you proceed, you will leave by load and be redirected to Lifestyle Load. Click mo lamang po ang OK. So, yan. You're going to enter your number, cell phone number, and then click Next. Shop for your name. Ito yung flash sale. Under nito yung mga super sale Tinder Plus. Ito yung mga 50% off yung nandito po kung magkano po yung ating ilo-load. Meron din po dito daily deal, yung Top Go Standard 1 month. Ito po yung Daku Bay Premium 1 month, The Vinci Kid, Show Academy, Gaga Ulala, 3-day VIP subscription. Ayan ma, merong HBO Go 1 month, IQIYI for 7 days. So, scroll down mo lamang po at makikita po natin ang different options. Nandito rin po ang Viva Max 3 for 3 days. Ayan, meron din silang 3 months. Yung mga subscription ng WeTV 1 month. Ayan, kung kayo ay naglo-load po niyan, dito po tayo pupunta sa lifestyle shop ng buy load. Meron din po sila ditong game credit. Pindutin rin po natin yan. So, meron po ditong 100 Steam Wallet code sa mga naglalaro po dyan. Yung mga Garena Shell na niloload nyo, nandito po. Mamimili lang po kayo kung magkano po ang amount na gusto nyo. Yung mga Razer Gold Pins, meron din po dito. So, pipiliin mo lamang yan. I-scroll down mo lang. Andyan ang different gaming credits or pwede po tayong mag-load. Mga GANCH, Jensen Impact, Pin, nandito rin yan. Mga iTunes Credit, Google Play Store, nandito din. So, different po game credits nandito. Ang dami. I-scroll down mo lang yan. Even the Mobile Legend Pin, nandito po. So, marami po palang options dito sa Shop Lifestyle. So, mamimili ka lamang po dito sa game credit. Sobrang dami po eh. So, it's up to you kung ano po yung need mo dyan. Sa Kumu, kung gusto mo mag-avail ng coins, pindutin mo lamang ang Kumu. So, may mga amount din dyan. Mamili ka na lamang po ng amount sa may left side. Ayun dyan ang Kumu points na pwede po nating i-avail. Merong freebie. Nandyan po. So, i-scroll down mo lang din ang different options. Marino load, 100, 300, 500, and 1,000. Ang dami, diba? Meron din silang pay TV ng Signal, prepaid load, GP 999, NBA League Pass for 1 month. Ang daming din lang options dito. Mamimili ka kung ano ang gusto mong loadan. Yung satellite, meron din silang load dito. Ayan, mamili ka ang GSET, Pop TV. Nandito rin po pala sa Shop Lifestyle ng buy load. Mga prepaid kit ng Signal. Meron po sila ditong 1,990. Nandito po yung amount na pwede po tayong mag-avail ng load or mga prepaid kit na need po natin. Yan, ang Tinder. Andito po yung mga amount. And then, may mga discount din sila dyan. Meron dito ang prepaid insurance. Nandito ang MaxiCare. Imagine, pati MaxiCare nandito. Mga insurance po.
Cebuana de Villar, mga insurance po nila. If mag-avail tayo, pwede rin po natin yung i-click and i-proceed. So, eto na po ang content ng Shop Lifestyle ng ating GCASH Load, ang ating flash sale, daily deals, game credits, Kumu, freebie, Marino, pay TV, prepaid kit, Tinder, prepaid insurance. Ayan po yung content dito ng ating shop lifestyle na pwede po pala nating i-load kung ano po yung need natin. So, ganito lamang po pala kasimple gamitin ng shop lifestyle ng GCash. I hope po nagkaroon kayo ng another ideas po regarding buy load, shop lifestyle ng GCash. I hope po na naging additional knowledge po to sa inyo na hindi nyo pa po na-explore kung ano ang meron dito sa ating buy load shop lifestyle. So, hanggang dito na lamang po, and I hope po na nagkaroon kayo ng ideas para gamitin ng shop lifestyle and mai-apply nyo po sa mga needs nyo na sa araw-araw na pwede po pala itong gamitin para mas mapadali po yung mga kailangan po nating loadan. So, I'm done with this video po, and thank you for watching and subscribing my channel po, and don't forget to like and subscribe my channel. Click the notification bell po para lagi po kayong updated sa ating mga tutorials dito sa YouTube. Thank you for watching and have a good day.